So ayun, what's up mga kagamba? Meron tayong unboxing dito ngayon. Bago tayo mag-unboxing, shoutout muna kay Damang Vlogger, Jake Vizcara, Merjan Somo, Big Boss Spider, Jaco123, at kay Gagambal TV. So ayun mga kagamba, panoorin natin to. Maganda yung tala na yun. Hirap pumili ngayon sa liit ng gagamba.